Hi sir, ito po may bago po tayo ang ating GT20 Pro po. Ayan po. Oh. Ano ba yung ganda? High-tech na high-tech? Yes po, bali ang GT20 Pro po natin is naka 5G na po siya, tapos naka Dimensity 8200 Ultimate 4nm 5G processor na po siya. Dedicated po siya sa gaming display, chip up to 120 FPS gaming experience po. Ayan, then meron po siyang talagang sariling account ni Mobile Legend po. Pang gaming talaga siya. Pang gaming talaga? Opo, kahit naka-offline yan, pwede kayong maglaro ng Mobile Legend po. Ano ba mga specs nito? Ayan po. Bali, meron po siyang naka-dual speaker po siya with 2 mic with sounds by JBL na rin po. Then, naka-cybermed siya design. Then, once na magka-paint po kayo niyan, meron po siyang free. Ayan, GT Pro Gaming Kit. Bali, sa mga concept lang may ganito. Ano yan? Ano para saan? Ano po, meron po siyang mecha case, casing po ng GT20 Pro, then meron po siyang GT cooling fan, then finger sleeve po. Inside the box po yan. Ayan, sa loob po ng box na to, meron na po siyang pre-tempered. Pre-tempered? Opo, pre-tempered. Tapos Yes, sa camera nito? Ayan. Ang camera niya po is naka 108 megapixel OIS triple rear camera with 4K 60 fps plus 32 megapixel front crystal clear cam. Ayan po. Haba battery niya? Naka 5,000 mAh with 45 watts hyper charge and bypass charging na po siya. Ayan yung refresh rate niya? Yan. Ang processor niya is Dimensity 8200 Ultimate 4nm 5G processor. Ayan, pang gaming talaga po siya. Pang gaming talaga? Yes po. Ang frame rate niya po is MLBB 120 FPS, stable frame rate supported po. May mga ano ba to? May mga gaming boost ba to or something? Mga ganun? Wala naman. Wala naman po. Yan na po yung pinaka-ano niya Pero po. kaya naman patakbo yun ng games eh? Yes po, lahat po. Pwede na. SM Rosario po, avail na po kayo ng GT20 Pro 5G po. Ayan, para bukod po sa gaming kit na free, meron pa pong additional na freebies po. Mini fan, tumbler o kaya earphone po. Sulit na sulit, no? Yes po. Ano nito? Parang casing siya. Casing, mecha case, tapos cooling fan, tsaka finger sleeve yung nasa loob po. Okay. Muli dito sa Instudio sa SM City Rosario. 15,000 for only 15,999. 99, yeah. First, same payment options is pay later. Pay later, cash, home credit. Ayan po. Hanapin na si Girlie. Yes po. Thank you, Girlie.